Binisita ako ng mga kaibigan ko dito kasi nga alam nila na masakit yung likod ko. Dinalhan nila ako ng sushi. Kasi alam nila favorite ko ang sushi. Binilhan din nila ako ng fried onions. Tapos chocolate. Ang bait nila, B. Bait ng mga kaibigan ko. Tagal na kasing hindi nila ako nakita. Kaya pinuntahan nila ako dito. Saan ko ba ilagay yung toyo? Ito yung soy sauce niya. Nag-flicker yung yung ilaw ko. Dito lang kita ilagay. Ay. Magiging disaster to. I'm telling you. Sandali lang. Tingnan nyo yung sushi. Ayan sushi. Gusto ko rin maglagay nito. Gusto ko siyang tikman. Ito. Inamoy. Tapos, merong Ang bait ng mga friendship ko, no. Bigyan ko siya ng onion. Kasi alam nila na sushi will make me feel better. Okay, maghanap kayo ng mga totoong kaibigan na. Right. Sana ba yung toyo ko? Ayoko nga maghugas. Yan. Kain tayo. Wow. Number. Sobrang sarap niya. Malamig. Ayan. Pero. Sarap niya talaga. Thank you sa mga friends ko. Nag-effort talaga silang pumunta dito. Kahit malayo sila, nakatira sila sa malayo. Pinuntahan talaga nila ako. Kain kayo, Bing. Ang sarap.